and afternoon. Denggem ubyak ko, denggem to'y ibaga, ay ayaten ka, gasta kamet kanya. Denggem to'y aso, iliw to'y pusok, nabayag na idi, aditan naging ilim. Denggem to'y guto, gutok to'y puso, awawanan na ka, denggem ka din ala, umay kato'y sibay, pusok ko may payapay, tapnon maep-epam, ilig kan senay. Ililiwek kay di ka rin yudi, ayat ilang gamo, di na irong niya arakot, as sabayan iyas aso. Ililiwek di agit na samsampit ngem tagapulot, as sabayan di apros apapiras ken bukbukot. Ililiwek di areng-eng, itilang tilapaya, tumay kanubyak ko, mailiwak ko na'y kenta. Ayan! Sala Tabalse! Maramang karigina po nga taga-Hawaii, Madam Aurelio, Imelda, Nariga, natuog, biyak iti Hawaii. Panagtrabaho, akan kanayo, di ka bagyang aksurat, dumawa, ibaganan, kaya't naagatan. Apain ka, magritna ka, kabagyan, sur-surwen, tiyang trabaho. Di mo sasakutin, kakulap mo, tapnon, rumang ay biyak mo. Di dalam mo, rigat ang trabaho, di payantiman, makut-kut di na puno, hinaldaw-aldaw, akraman pa'y domingo, ring-rigat minna palalo, dito'y Hawaii kapsat ko. Ayan! Woo! Yan, isalang busting! Mang Imelda Aurelio, kumusta ka? Nasabi kina Ate Kusina Aurelio. Di ang sarday, abuyugan ni karayu tapat ka. Kalingen nge, ngiti umlay, awan ka dito, ni tarong pingay. Puspusumi, malinglingay, no timtimik ni iti, agdanggay. Kaskamlaag na tayo sinarang ngayawanan kadakam nilitay, ayat na di tuwag sarday. Alak na di pagek tunay, alak na di balik sempay, o ay ayate, ngayon ka na ken patay. Kawen ken tiyempo ay panawen naglabas ko, ngem tuyaya, kutsi puputno. Alak ka din balit sempay, way ayate, ngayon ka na ken patay. Kawen ken tiyempo ay panawen naglabas ko, ngem tuyaya, kutsi puputno. Alright! Sige, iwis-iwis mo, Manang Marites Corbos Balila, ni Ate Linda Lumboy,
ni Ma'am Gemma Lumboy, and of course, kini Mang Larry Lumboy. Ayan. Hello, Kuya Francis Lumboy and Ate Joy Gilasio. Salayo! Sikot pa'y dinamdamo, nain ka nasirpa. Kas ka man latay dalaya, amangan sen kaniya. Kasaginaw iyak ko, mantay kayarigan. No di kan mapurus, patay pagtungpalan. At ang wenta pintas mo, ngayon ngungute munay. Di metong maraya sa nikwam, nugang tengi patay. Agayat kaitan, nakasad sa diwampay. Yan tangay at tuya, nga ang taligagay. Hello, Mang Bel Esteban Tabalba, ni Ate Daisy Lumboy. Kasabi kini Real Nicolas Palino, dito na Hong Kong. Sige, Mansota Sala. Solid Hong Kong. Hello, Mang Enet Sanggir. Ayan. Hello, Mang Ani Grace Bisa. Nagipan yung numan pa'y nalaan. Ginatangtungag sir, di kanya. Awan man laing tay makasubla. No di lasiksika, apagpatpataya. Alapan niyuin ka man at iso. Ito'y nakulak ni kayan ayat ko. Kapag bagaan, tuwa na imba. Adiag sang sangit, kapulaing kaniya. Anyaket diniman limuke. Buong nalatin na ang amuye. Di pa'y mangano, di mo subuane. Di pa'y matulugin, no di mo sanaganin. Sanaganin. Di pa'y matulugin, no di mo sanaganin. Ayan. Ayan, karagayamin na po. Nga na ito na yung agbiboy ay tata. Hoy! Sa balibay nga ingkang misagot. Sana lata. Sala ni Auntie Sairi, Luis Calzada. Hello. Kung naraniyan abulan, ununoy kuindengan. Kay taras laga silaw mo, di mo kakipainam. Kung naraniyan abulan, sang sagit kuindengan. Tuy nasip nget nalubong tuwing kakat silawan, kapnon dyan ayaw awan. Nuwin ka ng ipatet, karing kaniyak ng ipusin. Samsamitek ni patay, Ubulan ka taklunin. nalaylayan ni ayat. Hinta ka din palasbangin, unundoy ko darasin, naikete. Hello, Mang Lloyda Castillo. Kasabay kablawak met ni Kuya Juben, Sakti Rambao din of course kini Michael Rambao. Isalayo, Auntie Julia Rumbawa, kanang kaliram niya sa Rumbawa dito na Hawaii. O, nagkikita na alit kada Ate Joy Gilasio. Ayan. Het ng Josie Natividad Tasidong ni Mang Nena Kakal. Irene Natividad Kakal. Ni Alet Rumbawa, kumusta kay Ami? O naraniyan abulan, ununoy kuindengan. Kay tanas laga sila
di mo kat ipaida. Unaranyag abulan, sang sangit tuwin dengar. Tuwin nasignet na lubong tuwin, kagat silawan, tapnon dyan mayaw-awan. Nuwing ka ng ipatin, karing kaniyak ng ibusin, sang-sangitek ipatay, ubulan ketaklunin, nangayayan ni ayan, ika gading pangaspangin, undong mo'y ko darasin, kaikete. Karing kaniyak ng ibusin, sang-sangitek ipatay, ubulan ketaklunin, nangayayan ni ayan, ika gading pangaspangin, undong mo'y ko darasin, kaikete. Ayan, okay, Uncle. Oy, sa manibaron kay sagot. Maraman karigitin na lang nga kumalawit. Oy! Isalang Boss Norbert kini Ate Rospelia. Kalkalawit kumakitang kay kalkalikaguma, bunga timangga na punipunan itipintas. Maay-ayo ang amang buy-buya, manalino ang kaguyo-guyan tinipusok kenrik na. Ay naganus ko naman ay nariro ka, daritangan ay nakiranti ko ang makita. Urayan di panagaloong na, jak makatutor, jak makaita, jak may turang kaita. Palumig tulay hindi tuyurek ti puso, kasi sa tulad umay kagit ko. Tapno mamengka atong arigat kento, di pa na ngaywan tuken ka pa na ng sipsipo. Kalkalawin di mo ka ipaida, nagsubadak tuti tulong mo kanya. Di mo ka pangato, ikaring kanya kasaranayan, kahito'y ayat ko. Hello, Kasin, mag-DJ Arsadon. Mateo, dito na California. Kumusta kayo? Dito may SJS. Harapan pa kiti Lola Ofelia. Agbawa, dito na Italy. Isalang Lola. Kuyodem ni Lola Pinos. Galaramo. Ay marino ka, daritakan ay natangken di mo ay makita. Urayay di panapalong na, at makatuturjak magay na jak may turangay na. Kalkalawit di mo ka ipaida, nasubadak tulong mo kanya. Di mo ka itenga at pangato, ikarin kanya kasaranayan, kahito'y ayat ko. Di mo ka ipaida, nasubadak tulong mo kanya. Di mo ka itenga at pangato, ikarin kanya kasaranayan, kahito'y ayat ko. Ayan. Ayan. Ops, Ivy. Ay, sa manibago, ngayon kami sagot. Nakita yung mga tao nga sumala. Ayan. Mabalin nyo ako nga sabayan na ito yung kanta.
Saat kuman kina Auntie Renslin Agbawa, kini Ate Aida Dumrique Felipe. Akong biyak ko, di mo ipasaba na sakit ngay kikita. Di na kanlikutan, punasin kay tatuwa-tuwa, at panawag at man. Di kinaputno na, tunggal ka sa ngayon, siya kay di makaitlan. Amok kay di gustuin, at daag sibay mo, nga abla na iluken ka. Adut nagkuranga, kauray laing nusurat, di kan masubalita. Ngem di na kaya nga sawe, nga awan kan dito'y nakin, kurang nakla panawe. No isun pagkunaan, agikan ay ayatin, kay tuy met nilaglagipen, di ka kuman, sinublihan na. Diyan kuman ang pagpakita, kadyak kaya kain ka masaktan. Saat kuman pa kini Ate Len Gatsiak Palsarong Bawa di Tanay Hong Kong. And of course kini Cheryl Calzada Sugitan, ni Ate Sheila Delam, and of course kini Ate Catherine Maneja. Hello Ate Belia Espenueva Kasuga di Tanay La Union, yada di Tanay Italy. Kumusta kayo? Agut nagkurangan, dauray laing nusurat, di kan masubalita. Ngayon di na kaya nasawe, kaawan ka dito'y nakin, kurang aklat panawe. No isun pagkunaan, agikan ay ayatin, dahil ko'y met pinaglagipen, di ka kuman, sinublianan. Diyan kuman ang pagpakita, kadyak kaya't kain ka masaktan. Diyan